Next. Grabe. Ganyan buntag hanto karo alas 3 na. Huwag mo ipasahiro. Ako po gani. Kating katuman na ba? Kung siya mo ipay kong pan, wala yung kwarta din. Ako po gani, wan. Akabal mo kung ikaw may sunod sa kwarto ako? Sa number ni mo? Ika, 120 mo ka di ay? Kalayo siya mo number. Ako gani no, pati. Hindi nga awan yun. Merkulis. Huwebes, Bernis ron. Grabe, may ako kasi ron. Kaya hindi mo mo mabilihan ron tali. Sa pamukas ka na kuha ko. Kita ni ba? Gani suka pag napunta. Di. Ay mo, pamukas. Ultimo tubel, huwag ka rin tayo kakon. Ikaw? Ah, wala yun. Pati may ako kasi ron yun. Udah nonton ko mo uli ba sama? Kasi may turno niya. Next. Ha? Next, kontra ko. Ayaw, di ma. Mistak siguro niya. Among tiyan, pati kutuman na yan. Mistak siguro niya. Alas 6 man. Ah, wala yung kwarta ay. Ate ko na. Huwag kwarta, wala yung kwarta. Namasayro. O niya waing ka. Huwag ka rin pasahero, no? Sayro no. Bay inuunig. Bay inuunig mga manghagbasay kay. Ayaw, di ma. Niya. Kawalan ito. Ako rin ibala lagi. Sabay ko rin mo. Sa sabi sa tagin din lang. Pero, mo ba yung turno daw? 106 yung turno daw? Dugo lang na yung turno. Kaya pa na. So, imo na turno na. Tada. Sa, mukuha ka rito nga, imo na turno. Ako. Ano nga? Inago. Dan bayar pagi. Ikan na Mga turno na, tukot ko na. ikan saki. Beratur po sa cake dia. Sabaya. Start ako bala lagi. Huwag may kwarta ba? Ako bala. O, sige, ikaw ko. Ilaw ang. Ano kita nga mo tadi? Kuan. Papa Jo. Hindi niyo pwede. Yang biya ang tabi kita ba? Kapag hindi na wala ko yung income din. Problema niya na. Ayaw, di ma. Ulang na mo rin. Lamisa rin ay. Dahil asa mo rin mo. Mga stop man niya. Asa man niya. Stop na rin. Birthday na yun, Tay. Birthday mo. Pinadalan ko ka ng pera. Oh. Asa init nyo ya. Ha? Adit mo, Sir Rosa! Week later. Sama na ito. Sama na ito. Sama na ito. Wala order. Ito yung lugar na order na. Tugay kayo mo. Hindi ba yung kumukul na din kay Wate, kwarta ka wate yung kapag sayro? Yung order, ito yung lugar na. Order, ito yung lugar na. Order, ito yung lugar na. Hey. Ako nung ilaw kay. Ay, libre. Pero, papadyo, Ay, huwag may kwarta ba? ayaw ay problema. Ako ay bahala na. Ako bala. Huwag may income na masero, hantot Ay, ka nun. sastela. Dila. Teka ba, ikaw bahala sa ng mga meron? Abi. Isa na Ikaw, Brianna, kay ikaw may order na. Ayaw, di ma. Mao na bikire nga way pagbubat ni nga bikire ni. Wagi kan span hantod sa cake ni. Pati buto mo na ako ba? Huwag ko ikaw sa pinang Bago pa rin. Hindi abri. Kami una daw. Pasalamat ka kanayin natin. Libre siya. Pasalamat ka kanayin natin. Libre siya papadyo. May oras ka eh. Ako yung alas 3 na. Huwag ka kami. Bro, ayaw kayo pagdugay. Kaya tulungan na mo ito. Kaya dali mo ito rin. 106 yung number. Pinero, ilang yung kabayan ani ron. Bukos mo yung kabayan ani. Eh, posible ko yung kwarta. Grabe. May ihi ko.
Biluin niya dia. Ikaw day. Ah, gani. Ano kami? Muli na ni kay Dia na mga mangit ko. alas 7 alas 8. Okay, dia na mo mangit ko. Ayaw, di ba? Balik ko, balik. Right. Ini. Kapan juga main nak? Untuk yang untuk kau main. Yung sa akin na ito din ang pagbayad eh. Patay. Pumatay kita. Kita di ba? Masuk kay bangay income ya. Nah, ako. Kita nagpiso ako. Nabaw na kuha ko income. Basta rin ron. Yung sa akin na ito rin ron. Nawawa siya. Kuya ka na natulog sa akin na rapli na pula. Wala ka na ba siya? Maunay ka na. Nawawa na to wala kasi Wala sakit sa mga ano. Papreso ka. Birthday na yun tayo. A few minutes later. Kasi bayad daw. Kato siya papadyo ka rin naman order siya may mobile daw. Ikaw siya na magbabayad. Usay ba yung may kurta? Ano ba? Minumino ka mo, di ba? Di ba? Katong hirig order dire mo siya mobile kay gidamit niya. Yung ano Ano siya tuloy? Ito ko pinabili mo. kung may income para masero kasi kami ako niya. Wait lang siya kay way masero. Pero yan, kung pag minumino, di ba? Di ba ka magbayad yan? Di ka ko ni order katong payatong nila nga. Hindi, di ano kung siya ka na magbabayad. Maunay rin ka. Katong mo kapan. Sino alam ni? Wala na akong ulit ito. Aw, among dalon. Ano ni? Magkatawag, nagturo pa lang kayo siguro. Magkatawag, nagturo pa lang kayo siguro. Nga naman, pasaylo ka. Ni kay Hello, ano? pasaylo ka. Ni kay Hello, alo. Di mo kita bitaw. Di ba mo ba yung kadimi? Hindi, tawag dito siya. Di ba tawo? O may cellphone ako. Sa may cellphone. Ayaw, di ba? Ano ko cellphone? O niya, siya may nagporter na rin ko na kay snap ko may kaya niya, huwag may porta. Ay, minumino, mama, di, mga kwarta rin. Ay, Di kayo mo, may na. Siya mag-nagwan. Magdagol mo kay snap ko nakuha ko ng hindi, ito. ganyan naman siya. Siya mo ka mo, may nabilin rin. Baka kasi, akala nga ako. Ayaw, di ba? Lagi, Yo, saya nag-order dito, ya. Kita naman hino yung ipabayad nila kasi musibat na. Isa mo sa pangalan nila. Yung pagbayad ito rin ka. At yung sukuha ito, hindi na nito. Kwarta. Usa mo isibat kayo dalo. Kay di man siya babayad dito, yung sibat mo siya. Yung pati presyon na ito rin. Ay, mapreso ka. Mo kay nag-order kaya kita pabayaran. Ya, ay.